Uh, magandang hapon po sa inyong lahat at welcome po sa ating Love Therapy Online At ngayon po, nandito tayo para ipagpatuloy yung ating subject, patungkol doon sa Revealer of the Soul Marami tayong natutunan uh, since nagsimula tayo sa subject na to, right? It is really a revelation para sa atin yung patungkol sa Revealer of the Soul And this is something, Marge, na actually ginagawa ng Diyos all the time sa atin. Lalo na pag tayo ay nagpupunta sa church na may willingness na matuto. Nire-reveal ng Diyos kung ano yung issue, kung ano yung problema. Nang sa ganun, makaya nating solusyonan yung problema. Kasi kung hindi natin alam kung ano yung mali, hindi natin alam kung anong aayusin. At ang trabaho ng Diyos ay i-reveal sa atin at sino mang humble, handang makinig at handang i-apply yung natutunan nila. Yes, yun lang yung pinakang secreto. Uh, sikreto na kapag meron tayo nitong uh, humbleness na spirit, right? Yung Diyos is willing na bigyan tayo ng lakas para really sa buhay yung mga natututunan natin. I know kapag naka, nakabase tayo sa, sa lakas natin, mahihirapan. pero kapag nakabase tayo sa salita ng Diyos, yung mga uh, mahirap magiging madali, why Kasi hindi tayo mag-isa. Yung Diyos kasama natin, why is that? Para siya yung maging sandalan natin kapag naghihina tayo. Kapag, for example, kayo na mga uh, nakaka-experience na mga uh, problems sa yung relationship o sa, sa family ninyo, Kapag humingi kayo ng tulong sa Diyos, I'm sure na tutulungan kayo ng Diyos. Ang uh, kailangan lang talaga is humbleness, yung pagpapakumbaba na kailangan ng tulong. Kailangan natin ng tulong ng Diyos. And makinig, isa sa way para para ipakita yung humbleness niya eh, hindi lang yung mukha kang kawawa na ganoon mm -hmm. o umiiyak ka habang nagtuturo, right? Maraming nag nagko-comment sa atin dito na ah, nakatulong, nakatulong sa akin. Dami kong natutunan. Okay? Alright. Maraming natutunan. Now, paano talaga ito makakatulong? Kapag in-apply natin. In-apply. And ang Diyos laging pinapakita sa atin. Laging nakikipag-usap yung Diyos. Kinakausap yung Diyos, yung mga tao, gamit yung salita niya, gamit yung problema. Mm -hmm. Kapag yung tao ay pumasok sa relationship, sa marriage, for example, isa yan sa pinakamagandang paraan para maipakita kung sino talaga yung tayo. Napag-usapan na natin, di ba? Parang salamin sa marriage, uh you know, yan ay parang salamin na? Sasabihin sa 'yo ng asawa mo kung ano yung yung mga bagay na hindi mo nakikita. Right? At yung mga hindi humble, magre-resist, you know. Iisipin nila hindi itong taong 'to kasi puro negative nakikita. Pero negative na nakikita talaga, exactly. Uh, you know, uh, but kailangan meron tayong humbleness to see na baka mamaya, okay siguro nga negative siya but baka mamaya meron din siyang mga punto na tama right hindi porket na unbeliever for example yung asawa mo halimbawa kayo na may asawa na unbeliever ibig sabihin wala na siyang alam yung mga anak niyo yung family hindi ibig sabihin porket sila ay uh, unbeliever mali lahat ng ano nila nakikita nila sometimes meron silang nakikita at ginagamit pa sila ng Diyos para sabihin sa but since walang humbleness to hear yung boses ng Diyos, hindi mo makita. In fact, today, we are gonna be talking about yung problems. But this time, teaching us na ang problems reveals who we truly are. Did you know na ang problema, pinapakita nito kung sino ka talaga? Kasi, kapag maayos ang lahat, it's one thing. Pero kapag may problema, lalo na problema sa relationship, sa marriage, doon mo malalaman kung sino ka. Sometimes, for example, iniisip ng, nung, nung, single pa yung tao, iniisip niya na siya ay very patient. Okay? Patient ako, patient ako. And then, nung pumasok sa, sa relationship, <laughs> nagkaroon ng, uh, you know, ng relationship, doon alaman na yung patient niya, peke pala. Doon alaman na hindi pala totoo yung patience na yan. And paano mo nalaman? Dahil, dahil doon. Sometimes, biglang may problema ang darating, uh, even problema, and then doon mo malalaman kung talagang ikaw ay, you know, uh, may natutunan o wala. Parang bang test, you know? May natutunan ba o wala? Ang problema, ang problema, you know, it, it's bad. Nobody wants na dumaan sa problema. Pero kung may problema man na dumating, we have to take advantage sa problema. Pasok take advantage, yes. Kasi pwede tayong matuto mula sa problema. Supposedly, Marge, dapat tayong matuto mula sa nakikita natin. ba may nakita ka ron. may mga tao na nakita nila na yung sa family nila may mga problema sa relationship. So, dahil sa ganun, matututo na sila na hindi ko gagawin ko, hindi ko gagawin yan, hindi ko gagawin yon Okay? Pero may mga tao na even nakikita nila bad examples, ayaw nilang matuto. Gusto nilang ma-experience themselves. And so, pag dumating yung problema, you know, sana naiwasan na, first place. Mm -hmm. okay? Pero kung sakali mo na hindi naiwasan at dumating yung problema, at least, dapat you take advantage sa problema. Matuto ka sa problema. Kasi bawat problema is a chance march na matuto tayo. Parang para test talaga. It will help you to evolve after ng problema. Dapat ikaw ay bagong level. Every after problem, bagong level. Pero unfortunately, there are, there are people that they don't take advantage ng mga problema. So sayang, dumaan sila sa problema sa pagdurusa at walang natutunan. Kaya salpok ng salpok ulit. Mm. Kasi walang natutunan sa mga pinagdaanan nila. Mm -hmm. At yun nga yung pinakang um, sad story, right? Kasi, you know, especially nga dito sa ating uh, church yung nakikita lang namin right na paka physical right na iba nakikita namin kayo once a week yung iba uh, twice a week yung iba three times a week so we see na you are you know malakas why is that? kasi nga pag tinanong mo kung mo sa in the faith you know malakas pero the moment na you know mayroon silang harapin na problema doon talaga natutut nalalaman namin kung yung tao is nasa faith o hindi kasi maraming beses, pag may problema, you know, bigla na lang naglalaho yung, iyon tao. Pero malakas sila dati. Yeah. Why is that? Kasi wala daw problema. So, pag, nasa, pag nandun na sila sa harapan ng problema, ano yung ginagawa nila? Nandun sa park, na, okay o kaya nandun sa seaside. Nakala mo, pag nandun sila, makakatanggap sila ng salita ng Diyos. So, instead na magkatanggap sila ng salita ng Diyos, dito sa so church, ang pinipili na nandoon kunwari ah you know pa-cool down muna ako gusto kong you know maging yeah uh, 'yung pag-iisip ko but is not yun is trap ni Satanas na unti-unti lumalayo kayo sa supposedly doon sa magbibigay sa inyo ng tamang bibigyan kayo ng um tamang solusyon sa inyong problema which is 'yung salita ng Diyos so this subject about 'yung problema is very interesting eh ano mang pinagdadaanan ninyo, halimbawa sa mga single, anong problema ng mga single? Single. Siguro. Lonely. <laughs> eh, eh, no, single. Single. But then, that's the thing. Pinapakita ng pagiging single mo kung sino ka talaga. Kung ikaw yung taong lonely, lalabas yan. Okay? Pero, you know, hindi lahat ng single lonely. Mm. See? Bakit? Kasi may mga tao na dah, lalo na yung mga taong puno ng presensya ng Diyos. Di ba? Kahit single, hindi lonely. Hindi nila kailangan pumasok sa kung ano-ano mga relasyon para lang pahalagahan ng sarili nila. Feeling, mahalaga sila. Right? No. Kasi they are fulfilled inside. Yung espiritu ng Diyos nasa kanila. So, yung problema ng pagiging single is not really problema. In fact, yung problema ng pagiging single nagpakita na sila actually mature. You see? eh yung mga couples naman mga couples ano ng mga problema maraming problema pagka couple ne eh? even si Paul sinabi niya na eh, marami daw problema ang pagkakaroon ng asawa at siya ay isang single <laughs> imagine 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 alam niya alam niya na yung nangyari kaya hindi siya nag-asawa di ba yeah. eh, kasi marami may merong malaking blessing ang pag-asawa pero maraming challenges so yung problema ang pinagdadaanan niyo right now sa marriage ninyo pinapakita niya kung sino ka kung ikaw ba yung taong emotional, right? Ikaw ba yung taong, uh, you know, uh, really nasa faith. Yung problema, at nagpapakita ng kung sino tayo. Talking about emotional, isa sa mga pumasok sa isip ko is about yung sa finances, di ba? Yung tao na may laging may problema merge sa utang, laging may problema sa finances, di ba? Lagi silang nawawalan, lagi silang naloloko yung problema ng yon kung laging ganon anong pinapakita nung pinapakita nun na ang problema nila hindi pera ang problema nila emotional sila hindi sila makapag no sa tao right na nagpapadala sila sa pressure so yung problema nila yung mga utang nila okay ay nagpapakita na ang tunay nilang problema emotional sila you see this kahit na itong mga taong to kahit bigyan mo ng pera para mabayaran utang nila Babalik ulit yung utang. Bakit? Kasi yung talagang problema nila nandun. Hmm. What is that? Emotional. Pag tinanggal mo yung pagiging emotional, eh, magic. Yung ibang aspect, maa-apekto mawawala yung utang nila. You see? So, yung problema ng utang, laging utang, laging utang, actually, nagpapakita na may problema sa puso, sa loob. Nakikita nyo yung connection? So, you have to be very intelligent. Okay? Para malaman kung ano yung talagang pinapakita ng problema ninyo. Kung kayo ay may problema laging nandyan, you have to ask yourself, bakit? Kasi baka mamaya hindi mo nasusolusyonan yung talagang ugat niya. Okay? Kasi ito yung nangyari sa Israel. In fact, tinan sabi sa Israel. Now, uh, ito yung nangyari sa kanila, na? sa Israel. Now, when the people saw that Moses delayed coming down from the mountain, the people gathered together to Aaron and said to him, Come, make Uh, make us gods that shall go before us for as this Moses the man who brought us up out of the land of Egypt we do not know what has become of him tingnan so si Moses umakyat sa Mount Sinai 40 days lang 40 days ano ba naman ang 40 days sa 400 years 400 years silang alipin as we have been saying 400 years naghintay sila for 400 years ng magliligtas sa kanila. Ngayon dumating si Moses na magliligtas sa kanila. Niwan sila sandali. Punta lang sa mountain ng 40 days. Hindi makapaghintay. So, what does it mean? It means na yung pagkawala ni Moses, anong pinakita nito? Pinakita niya yung mga tao ay what? Anxious. Yung mga tao ay what? Rebellious yung maliit na isyung 'yon, yung maliit na hindi hindi issue. Umakyat si Moses sa bundok para kausapin yung Diyos, okay? Yung pagkakataon na 'yon ang nagpakita, nagmanifest yung kanilang anxiety. Pag umalis si Moses, babalik sila sa dati. Mm. And isn't that yung what happened? Every time wala yung leader, bumabalik yung problema. Ang tunay na problema nila hindi kawalan ng leader. Ang tunay na problema nila sila ay rebelde. You see, mas malalim yung problema, mas maral, mas ma, ma, malalim yung issue. And that's why sinabi natin, Marge, just like this, may mga tao na, for example, sa kaso nila, anxiety. Di ba? May mga tao na laging nasasaktan sa puso, hindi dahil sa walang tamang tao for them. It's because anxious sila. At kahit na ibigay mo yung tamang tao, sisirain lang nila. Kahit mag... Kasi it's like yung taong... Reklamo ng reklamo. Ano ba 'yan? Wala ano, hindi mo ako binibigyan ng sasakyan. Ano ba 'yan? Ano ba? Yan? Okay, bigyan mo sasakyan. Eh hindi marunong magdrive. Lagi niya mababangga. Ano na bangga ko kasi hindi ano, hindi Ferrari. Okay, fine. Bigyan ng Ferrari. <laughs> Kahit anong ipalit mong sasakyan, it doesn't matter. Bakit ang problema hindi yung sasakyan, ang problema hindi ka marunong magdrive. At eh, merong mga taong ganyan. Ano ang uh, um, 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 problema ko si Jerry? Jerry. So break kami ni Jerry. Ngayon naman si uh, si si Vic, na? si Vic. Ay, may problema si Vic. And then na uh, si Tony. <laughs> At kung sino-sino. Right? Laging yun ang problema. Laging yun. Uh, what they don't realize is sa loob, may problema. Pero, yung sabi mo nga kanina na word, uh, humbleness, I think yun yung kulang sa marami. They always see na ang problema sa labas. And that's why, sabi nga, revealer of the soul, eh? I really hope na yung problema ng nanonood sa atin ngayon, anumang problema yan, makita nila. You know, ma-reveal sa kanila ng problema ng yan kung ano talaga yung nangyayari sa kalooban nila because that's what's going to help them. Mm -hmm. Yun nga is required lang talaga ng maturity na kung titingnan mo yung problema ng yan para matuto ka, or yung problema yan yan pa yung magpapa you know uh, bagsak sa iyo para yung pa, yung journey mo sa faith you know yan yung magpapalayo sa iyo so yung pinag-uusapan natin right yung mga nangyari sa mga uh, sa Israelis, nangyayari din today yung mga tao masyadong stubborn yung mga yung tao gusto right? gusto nilang sila yung ma ma masunod ano, ah, ito yung gusto ko sila really? yung gumawa, march ng sarili nilang Diyos, mm -hmm. just like yung mga tao today, sila yung gumagawa ng sarili nilang yeah. ideal person mm -hmm. you know, mukhang baka, right? Baka. <laughs> kasi ginawa nila baka, eh. so gumawa sila ng sarili nilang ideal, and hindi nila makita kasi hindi naman yan yung ano ng Diyos yeah So maraming beses nga yung mga uh, talk about yung mga single, right? When it talks about sa love life, oh, you know, we pray, say, oh, mga single, uh, ibigay nyo yung love life niyo sa Diyos. So sila, lagi na sila meron ito nga, you know. Pag ginaghintay ako sa sinasabi ni Pastor, tingnan mo yung mga nandito. Sino yung makikilala ko dito? Puro mga babae. So ako yung, ako nalay maghahanap tulad ng Israelita. Oh, you know, uh, sinabi kay Aaron na gawa mo kami ng ng Diyos Diyosa na maglilid sa amin so maraming beses ganito rin yung nangyayari sa mga tao ginagawa nila sila mismo yung gumagawa ng Diyos Diyosa nila hindi nila inaalaw yung Diyos yung mag -guide sina, sa kanila kaya lagi na lang silang um, yun know, bumabangga sa father that kasi yung kagustuhan nila yung sinusunod hindi nila inahayaan na yung Diyos yung gumabay sa kanila. Kaya nung um, you know, mga marami, supposedly yung mga tao na nandito na sa church, right? Meron na silang understanding na no, oh, yung mga natutunan ko dito, you know, it's very, you know, really it helped me. So this time I will really uh, taking care of my love life. Hindi ako may ikipag-uusap uh, kung kani-kanino na lang, right? Why is it? Kasi nakita ko Nakita ko sa mga testimony, nakita ko sa uh, yun mga pinagdaanan kong relationship na walang na magandang na idolod sa akin but since na nagpunta ako dito sa UCGG na yun you know nagkaroon ako ng kaliwanagan. So, yung mga matured, ito yung ginagawa nila, they really uh, preserve themselves wisely at naghihintay sila sa pangako ng Diyos. Pero yung mga um, uh, taong nagmamadali, no, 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 you know, gusto ko na magkana, kahit kung sino na lang, makita ko dyan, then bahala na. Basta gusto ko yung, you know, uh, in the, pag na-reach ko na yung 30, gusto ko meron akong anak. So, yeah. yun is pagiging selfish, right? Pagiging, you know, ginagawa nyo yung juice nyo, yung sarili nyo kagustuhan. And, and, and yan ang sisira sa takbo ng buhay ng, ng marami. Yan yung sumisira na nakikita na natin. That's why learn from the problems. Okay? Learn mula sa problema ng iba. Kung matututo tayo sa problema ng iba, hindi na natin pagdadaanan yun. Okay? Yun yung pinakaunang unang choice. Pero kung sakali na hindi ka natuto sa unang choice, and now, ikaw ay dumaraan sa problem. Learn from that problem ngayon. Pero ang hindi pwede mangyari ay ulit-ulitin mo. Kasi kung ikaw pa ulit-ulit sa sitwasyon mo, I can promise you one thing, merong issue sa loob. You, you, ah, uh, you can be sure. Merong issue sa loob. Nakita natin yan sa mga testimonies, nakita natin yan sa buhay ng marami. Ang issue sa loob. Okay? But the truth is, ang problems reveal kung anong nasa sa loob mo. What do you do? Pag may problema, do you trust God now? Kasi pag yun ang ginawa mo, anong-anong nangyari? Pinakita mo naman na pag may problema, talagang nagtitiwala sa'yo. Hindi, bukang bibig lang. Mm -hmm. right? So, everything depends sa kung paano ka kumilos regarding sa guidance ng Diyos. Talking about guidance ng Diyos, we are going, we are so blessed, so blessed, kasi uh, nakatanggap tayo ng guidance mula sa Holy Spirit, kayong lahat, na, uh, married ha? asan yung mga married sa inyo eh? ba kayo yeah? so kayo ng mga married uh, ito yung pinaka ninyo finally na we're gonna announce more about this but let me uh, announce sa inyo na kayo nanood ng love therapy ngayon marriage celebration marriage celebration sa so, 2024 magkakaroon tayo uli okay so May 12 May 12 2024 so uh, kayo na Uh, gustong makatanggap ng blessing sa altar. Tulad ng ginawa natin this year. It was a blessing. Ngayon pa Pinakita ko na sa inyo para nang sa ganun, ayan na. Kasi yung iba March gustong pumunta sa Hong Kong dito, wala pang passport. <laughs> so that's why we're saying na para handaan nyo na sarili ninyo. Okay? We're gonna talk more about that sa church this coming weekend. But oh, uh, in-announce na eh. In-announce na. Yan yung guidance ng Diyos. At sino man yung gustong mabless. So, here you go right. Kung gusto nyo magtanong about this, anda kami ni March na sagutin. Uh, I'm gonna start yung registry very soon. I need to prepare some stuff. I'm gonna start yung registry very soon. And then yung interview. Tulad ng ginawa natin last time. Okay? But it's gonna be a blessing. right. for sure, March, marami naghihintay niyan. <laughs> marami naghihintay. Mm -hmm. Maraming gusto. Uh, pero wala mga kalusot. Yeah. So, kayo na gusto magpa-register, right? Don't ask sa mga kung sino-sino na lang dyan, yung na mga nakita nyo na, ay, yung ikaw, pakasal, anong mga requirements? Mm -mm. No, just ask. Hindi porket, hindi porket, nakapasa, sila. nakapasa sila, papasa ka. Kamangopia. Ya. Iba-iba yan. Right? Yeah. Anong tinanong ni Paso? Mm -hmm. Anong tamang Pero sagot? A? <laughs> A? o B? <laughs> My At, friend, iba-iba yan. yan. Iba-ibang cases. Eh. So, yeah. so you, should... uh, you, who want to uh, register, hanapin nyo si Mars, hanapin nyo ako. Um, I'm gonna start yung registry I'm gonna announce kung kailan yung registry Okay? Uh, but it's gonna be a blessing. See, meron kayong oras ng preparation, yung mga documents ninyo. Right? So I'm sure this time, you know, wala nang i-hold. <laughs> <laughs> i-hold. I-hold sa, uh, sa, <laughs> sa, ano, sa <laughs> immigration. immigration. Alright, talaga. Maraming oras. Yeah, mahaba yung oras mahaba. natin. Aligado. God bless you everyone. Kita tayo ulit next time. Kita tayo this this week sa ano, sa church. Amen. Bye-bye.